Happy New Year din sa'yo, Jen Nelson. Pulang-pula ka ngayon. Opo. Mukhang pulang-pula rin ang... Dagit man lang ko, makabawi-bawi tayo pagsalubong sa bagong taon. Ang tawag dyan ko, pulang hasang. Ayan, sinasabi ko. Namumula ang hasang, ang yan. Halatang-halata naman. At sa ating mga kababayan din, ay advance Happy New Year po sa inyong lahat. Ayun. Sana'y nasa maganda po kayong kalagayan. Hindi lamang ngayon, lalong-lalo na po sana sa New Year. Ayun. At kapag ka-New Year, sana pong yung masarap ang hapunan pong, ano? Hindi rin hapunan. Oho. Mula sa agahan, Sa buong taon, oh. sa tanghalian. Kasi lang pinakamahaba mong isang taon ka maghahapunan na. Pagdating ng kinabukasan, bagong taon. Pero karaniwan, di ba? Ang karaniwang pagkain ulam, pagka Enero 1 ay replay. Ganun. Yung natira na lang. Kasi marami ho dyan puyat. At ang iba ho naman kaya ang gagawin yan. Tanghali tayo gumising, initin nyo na lang natirang pagkain dyan. Ha? Live na live po ang ating palatuntunan ngayon. Nakakala nyo ho recorded kami. Ha? Tuloy-tuloy po ang ating paglilingkod bayan. Ang katunayan, ang oras po ngayon ay alas 4:32 ng hapon. Kita nyo naman eksaktong-eksakto po yan. Teka lang, nasanay tayo, Kong at Nelson, kapag ka Biyernes ay masaya-saya, positibong bagay, at saka ito ang huling Biyernes ng taon, di ba? Ano bang pwede nating iwanang magandang balita para sa ating mga kabayan? Kong at Nelson. Kung naalala ko, yung mga issuances ng DOH din. Mga kabayan, Yung sa mga senior citizens, hindi ba parang inalis na yung requirement ng purchase booklet. Opo. Kasi dati, kapag senior ka at bumibili ka ng gamot at gusto mo mag-avail ng 20%, Opo. i-require ka ng pharmaceutical, yung drugstore. Opo, yung mga butika. Na magpakita ka nung purchase at nililista pa rin. Kanyang booklet, opo. Nakakasagabal pa yung mga ganun. Nakakatagal. Ngayon, wala na yun. Ayun. Kaya malaking bagay, malaking kaluwagan, bakit nga naman meron pang ganun Nakakababada po, nakakadegrade sa kapakanan ng Ipakikita mo lang naman yung ID mo na talagang ikaw ay senior na. Wala namang sinasabi yung batas na kinakailangan magpakita ng ibang requirement. Maliban na lang sa pagpapatunay na ikaw talaga senior na. Ayun, opo. At ang isa pa yata yung parang in-announce ng DOH din, yung vaccine na para sa mga batang babae, 9 years old, yung tinatawag nilang human papilloma virus, HPV. Sa mga sakit sa kababaihan po yan. Ito raw nakatutulong para ma-prevent yung cervical cancer. Yes, po. Maganda yan. Pero meron din ako nabasa, Jen Nelson, na parang napapataas ang kilay mo rito Bakit po naman? Isang memorandum circular naman na inisyo ng Civil Service Commission. Okay. Ito yung naukol dun sa pinapayagan yata lahat ng kawani at opisyalis ng Civil Service Commission na gumamit ng appropriate office attire. Okay. Akmang office attire. Oo, na naka-align doon sa kanilang sexual orientation, yung gender identity and expression. Ay, sabihin ko. Medyo baka kung gusto mong pag-usapan yan, ano ba yung akma na office attire sang-ayon sa pakiramdam mo sa sarili mo? Mahirap yun. Kung halimbawa si Nelson gustong kumembot halimbawa. Pakiramdam. Pakiramdam sa tingin mo ganun maski na hindi ka dapat kumembot. Hindi ko sabihin kahit hindi ka ganun. Yun nga. Sapagkat pagka tinignan mo ikaw maskulado ka naman. Halimbawa natin si Jen, maskulado si Jen. Halimbawa naglakad ka winawas-iwas yung kanyang mga daliri. Dahil pa yung itik. Anong appropriate ng isusot mo, Jen? Akma ka niya doon sa nararamdaman niya Pero hindi ba dinitalye ko kung ano ibig sabihin nila? Hindi ko nabasa yung memorandum circular, pero doon lamang sa titulo, iniisip ko lang,
Kapag pinayagan mo yun, halimbawa, ang pakiramdam niya sa sarili niya, halimbawa, gano'n niya, ano? Kahit na sa lalaki, pakiramdam niya Pero para sa babae. tinignan mo, halimbawa, machong-macho siya at may bigote pa. Opo. Pagkatapos nakapalda siya, baka mamaya, baka mamaya, mapagtawanan, o kaya baka mamaya mapikon, o gano'n. Baka taga Scotland din ko, hindi kaya. Basta kanya, yung appropriate sa tingin ninyo, basta hindi lang nakasasagabal sa effectiveness ng inyong pagtatrabaho. Oho. Ano nga yun? Hindi dapat itong damit. Pag gawin lalaki, damit pang lalaki. Pag ikaw babae, damit pang Hindi nga babae. yung itsura mo ang basihan Kung ano yung nararamdaman mo Kung ano yung tingin mo sa sarili mo at kung anong pakiwari mo sa sarili mo. Ganon. Kaya halimbawa, kahit naman ikaw ay kasing laki ni Arnold Schwarzenegger, halimbawa, Ayaw ko, matipuno ang katawan naman. ang palagay mo naman sa sarili mo, ikaw si Elizabeth Taylor. Anong damit kaya susuot noon? Yan ang sinasabi ko. Kasi niyo kung batayan niyo pakiramdam, no? Hindi pakiwari niya sa sarili niya. O yung tingin niya, at ano yung iniisip niyang, Opo. ano nga, yun, nararamdaman niya. Sa loobin mo niya. So, mahirap pa tayo. Ang basihan, hindi yung kung ano yung nakikita sa'yo. Paano naman malalaman kung ano yung nararamdaman mo? Kaya baka yung mamaya, ang tingin lamang niya sa'yo, yun ang kanyang batayan. Ikaw naman, hindi naman yun ang batayan mo, kundi yung kung ano yung nararamdaman mo sa sarili. Baka hindi kayo magkaintindihan. Yun lang naman ang para sa akin. Kasi wala pa tayong batas nga dyan. Maalala mo na itinangka ng ano yan, na 2023 pa yun, napagtibay na, pero hindi nga umabot sa Senado dyan. Ngayon, ang medyo malabong siguro kasi maaaring baka maunahan mo, ma-preempt mo yung kalakaran, halimbawa. Paano mo sasabing kalakaran dyan, halimbawa, kung wala namang batas, di ba? Wala pang batas, ibig sabihin, pinapanagutan mo na maaaring magkaroon ng ganong patakaran. Para yata parang adelantado yung approach dyan. Sana, hindi ba Kaya kayo si Nelson, kasi binubulong siya. Hinahanap ko, Kong, ito ba yung kalalabas lang na revised dress code? Yan ata. Basta yun ang galing sa Civil Service Commission. Kasi nga gobyerno ito Ngayon, kung wala pa namang batas, pagkatapos tatangkain mo na maglatag ka, sang-ayon dun sa, ewan ko saan may binasi ngayon ito. Kasi sang-ayon lang sa nararamdaman ng tao. Paano yung nakikita ng tao? Alin ang mangingibabaw, yung nakikita sa'yo, yung nararamdaman mo. Baka magkaroon ng siguro. Baka maging katawa-tawa yung tao yun, na kaya naman pag-usap-usapan siya sa kanyang opisina. Di ba? Hindi maiwasan mo yung gano'n. Kaya kasi nakalagay, appropriate office attire. Ano kaya yung appropriate? Samantalang ang pakiramdam niya, dalaga siya. Nang sa'yo naman lalaki naman talaga totoo. Sa tingin mo naman lalaking lalaki. Oo nga, no? Isip-isipin mo yan. Ano yung appropriate? Mukhang ganun nga po nga nakalagay, ano? Kasi dito, tinignan ko ang nakalagay, ang isa ay boost employee moral, professionalism, and productivity. Ito din mga goals. Yung pangalawa, promote inclusivity and address social issues like gender equality and disability. Pero pagdating dito sa inisa-isa, yung mga dapat na isuot pag Lunes, ASEAN-inspired attire. First Monday, Tuesday to Friday and weekend, agency prescribed uniform. Ayun, pagka days without uniform, smart casual attire. Pero, eto ko, tinanong ko yung kung anong pwede ba yung cross-dressing. Ibig sabihin nito, kung babae ka, pwede ka ba magsuot ng pantalon? Kung lalaki, pwede bang palda? Palda. Nakalagay, yes, the revised dress code indirectly, hindi naman tuwiran, allows for cross-dressing in the Philippine Civil Service. This is because the guidelines explicitly state that employee can choose uniforms that align with their identity and expression yung binabanggit nyo. Paano nga kung halimbawa si Jen Sawarjaga ay government worker, pumasok, naka-Pilipinyana. Anong gagawin? Pag tinignan siya, halimbawa, pinagtawa na si Jen, halimbawa, baka pagsimulan ng away. Tama po.
Hindi Huwag man na yun. Halimbawa, huwag din sabihin, yung pala ang lalakad ka lang palabas eh. Opo. Oo. Oo nga. malaki issue na pala ito. Eh, sipisipin mong naglalakad ka halimbawa dahil maghihintay ka ng sasakyan, kukuha ka ng grab halimbawa, kaya magkukuha ka ng nakapetikot ka, kaya kalalarin mong tao. Paano gagawin natin yan? Oo nga. Kasi parang ingat na ingat natin. Ngayon kasi doon sa gender equality, ewan ko ba? Parang... well, anyway, Kong. Siguro nagkakaintindihan tayo kung sa bagay na yan, doon sa ating maging sa ating mga taga-subaybay, Kong. Pinasimulan lang natin, ano ba yung mga masasaya sana? Opo. Masaya yung dalawa eh. Oho. Pero ito, masaya lang doon sa nakakaramdam. Ayun. Pero doon sa nakakakita, baka naasiwa. Yun lang naman ang sa akin. Oho. Then, tsaka ako rin, baka kasi yung nakakaramdam, kapag ginawa niya yun, baka maging asiwari para sa kanya sapagkat hindi maging maganda ang reaksyon ng mga tao sa kanya. Hindi, pero sa pakiramdam niya, tama yun eh. Kaya lang yung reaksyon ng iba, baka hindi sila magkaintindihan. Eh kung pinag-uusapan ng productivity, binabanggit ni Nelson. Paano magiging productivity? Nakasimangot ka na, tinaway ka na eh. Di ba? Sira na agad ang araw mo, bugo. Ay, nako. Isa pang maganda, ewan ko lang kung magandang balita yun to. Kasi, ewan ko, meron daw mga chismis ngayon. Mga, ano ba yan? Yung kasama niyo yata sa Kongreso na nakapag-uwi daw ng 2 Bugatti Chiron, Kong. Yan daw yung Ewan chismis. ko, wala akong, ano ba yung Bugatti? Yan yung sports car ko rin. Sa sports car na... Ito ba yung mga sports car na kaya mo lang mabibili dahil wala nang nagawa sa pera mo? Ayun, yun, tama pa kayo. Oo. May magtakin mo isang Bugatti Chiron parang 300 plus million ang isa. Kong. Yan yung pumasok sa Pilipinas noong mga nakalit, parang Enero ata, ng taong ito. So isang sasakyan lang, 300 million na Opo, Pera 300 million Pilipino. pesos. Pera yung Pilipino. Opo, ang isa niyan. Ang nangyari kasi pala dyan, Jen, may nakumpiska ang customs na Bugatti. Yes, kulay asul sa kulay pula yan. Oo, Pebrero. Yung kasi nakakuha eh. Kasi Pebrero, dapat regalo sa akin yan. Nakalimutan ko isa, akin yung asul dyan eh. Nakalimutan ko. Sabi sa akin yan, Jer, regalo ko sa iyo yan, Bugatti. Eh, nung sinubasta ng November, walang makabili din. Ayun Kasi na nga. sobrang mahal na, 312 million. Hindi na lang pinarapol. Pinarapulo. Eh ngayon, pumunta daw yung direkta nakipagnegosasyon, yung congressista. Kasi pagka wala na naano sa Negotiation. magkakaroon ng negotiated at yan. Pagbili. Eh, ilan ba yung nakumpiska? Dalawa po, dalawa. Dalawa. Binili niya yung dalawa? Asul at pula. Mukhang binili niya ata pareho. So, nag-iisa lamang yun. Yun ang chismis. Oo nga, eh. Isang congressman na bumili ng dalawa. Yung dalawa binili niya. Hindi siya nagkasya doon sa isa. Oho, mukhang ganun nga ata. Kasi di ba naalala mo, Nelson, nung sa Pebrero, kinumpis kayo sa bahay sa Alabang eh. Di ba? Pero ang usapan, Jen, ewan ko kung alin na totoo kasi sa inyo, nakuha, nabili. Eh dito ang sabi, meron ding usapan na hindi nakuha ng kongresista ang sasakyan dahil sobrang baba ng tawad. Di nga, kasi ang presyo, di ba? Nung hindi niya, nabili niya ata 132 million na lang. Kasi tinawaran niya. Di ba kasi ang original price, 312 million eh. So yun, sila lang bidder siguro. Wala namang ibang... Saka silang ata po kung may interest. Sa may interes. Na baka yun ang kanyang kagustuhan. Pero Eh, 100. ganyan naman napunta yung pinagbilhan. Ay, sa custom ko, sa gobyerno siguro yun. Di ba? Customs. Tinatanong ko lang kasi Alam mo ko. wala namang may-ari yun dahil sinakoti yun, di ba? Oo. Eh, paano ibebenta? So, paano mong itatala yun? Parang earning siguro ng customs. Baka dagdag kita ng Department ng Bureau of Customs. Subasta nila ko. O, yan ang madadagdag dun sa tinatawag nating yung revenue kasi natin dyan. Naalala mo, magkano na yung budget natin? Yung national spending natin? National budget? Po, 6.352. 6 trillion. 325. 325, tama pala. 325. Opo. Yan 6.325 trillion. Opo. Bali, 22% ng ating GDP. Gross domestic Gross product. domestic. So kung halimbawa, 22% ang ating GDP, Opo.
ang ating GDP is 28.6 trillion. Ganun lang kalaki ang ekonomiya natin. Ibig sabihin, yun ang total na kabuhayan natin. 28.6 trillion. Pero yung 28.6 trillion din, kung ikukumpara mo sa ekonomiya ng Amerika, alam mo kung ilan yun? 1.8% lang ng US economy. Parang isang kusing lang pala ng kasi yung naman yung GDP ng Amerika din, 1,612 trillion. Wow. Ibig sabihin, 1.6 quadrillion. Yun ang kinukwenta ni Nelson kanina. Ngayon, kung halimbawa, ang budget natin, meaning to say, yung ating national spending, 6.325 trillion, yung target dyan na revenues natin, 4.6 trillion lang. So kulang pala tayo. Yung isa yun ang pinag-uusapan natin, yung 4.6 trillion ay 16% lang ng GDP. Ngayon, para maragdagan mo naman yun, kamukha yung pinagbilan ng Bugatti, halimbawa. Dapat idagdag mo dyan. Dapat idagdag mo dyan. So, halimbawa, wala ka nang naidagdag kasi dapat may mga assets kang nabili. Totoo yun. Kung wala ka nang naidagdag dyan, madaling kwentahin, 6.325 trillion, ibawas mo doon sa 4.6, ito yung revenue natin. So, ang malinaw na matitira dyan, yung balanse, 1.725 trillion. So, pag dinivide mo yan dyan sa 12, kasi monthly, monthly, ang ginagastos ng ating bansa dyan, 143 trillion per month. Ano? Pagkatapos, hindi, ano yun? Billion per month. Katumbas ng 4.8 billion. Yun ang kulang natin. Bali, utang na yun din. 4.8 billion per day. Yan ang kapag yan ginamit natin yung pambuhan ng budget. Kaya kailangan mapalaki mo yung revenue mo. Either palakasin mo yung collection mo o kaya talagang kumita yung kamukha niya mga buga-bugati na yan. Mga luxury cars na yan, kung may makukumpis ka. Di ba? Mabuti kaya pala nasa hindi pinagulungan ng piso niya, no? Kasi dati pinagugulungan ng piso niya mga ganyan eh. Di ba? Yung matawasak yan eh. Pangulong Duterte. Ay, magkano kuha mo sa isa? 100? 130 na lang isa. Bawat isa. Ay di yung dalawa na yun, di 260 million pa rin. Nakatawad ng 100 million. Ang klase din yung congressman na yun ko. Meron siyang ganung 260 million? Kasi ang kanyang net worth, Jen, alam mo magkano? 1 bilyong piso. Wow! 1 billion ang kanyang net worth. So dinikaroon ng congressman yung ganung kalaki ang kanyang net worth? Kasi di ba may salin? Oo. Yun ang lumilitaw. Hindi, dun sa pag tinignan mo yung salin ng mga 300 plus congressman, parang ilan lang ang bilyonaryo eh. Ayun nga. So kasama sa doon sa top 5 na bilyonaryo. So dito sa budget natin yun, kapag binase natin dito sa budget saka doon sa revenue, projected revenue, ang gasta pala natin per day, 17.5 billion. 17.5 billion. Dito sa target na to. Computation natin ganun, Or 12.7, ang atin namang revenue, 12.7 billion per day. Kaya, ang matitira dyan, yung deficit natin. Yung kulang. Ang deficit natin is 1.725 trillion per day or 143 billion per day. Hindi, 4.8 billion per day. Ito yung sinasabi natin about 200 million ang utang na ang inuutang natin per hour.
Ganun pala kalaki. Kaya dapat talagang bago sana. Kailan pipirma ng Pangulo dyan ang ating budget? Sa 30 na po, batay sa schedule ng palasyo. May nababalitaan ka ba kung magtatawag ng special session ng ating... Mukhang wala ng pagkakataon kong. Sabi ni kahapon, kasama natin si Senador Francis Tolentino, ang Senate Majority Leader, mukhang wala silang narinig na magpapatawag Bakit kaya? Direk, pasinag mo nga yung mga increases tsaka yung mga deductions sa mga iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan sa ngayon. Ayan, tingnan mo nga. Tingnan mo yung... House of Representatives, Kong, ang proposed nila ay 16.3 billion. tingnan mo yung gain, tsaka loss. Yung gain, yung nasa verde, di ba? Yung nasa... Ayan, Dinagdagan po sila ng 16.35 billion. Positive eh. yung Senado, teka muna, ibalik Taas mo muna sa taas. Yung sa green muna. Sa green. Yan. Yan namang Senado. Senado, ang request nila, proposed 12.8 billion. Yan. Nadagdagan ng 1.1 billion. Office of the President, nadagdagan ng 5.4 billion. Sa kapatid, yung nasa verde, puro dagdag pala yan, Kong. At DPWH. Judiciary, 450 million. Ang program. ang DPWH ang pinakamarami, 214 billion. Wow. Dagdag pa lang yan, Pero tingnan mo yung DepEd, tinanggalan ng 11. Bawas. 11.01 billion. Ngayon, ang pinag-uusapan natin, hindi ba ang sabi na saligang batas dyan, kinakailangan highest priority ang education. Dito maliwanag nang na-prioritize DPWH. DPWH. 1.11 trillion. Pati yung program 373 billion. Ito yung ang program na lump sum dito yung pinag-uusapan na, di ba meron tumayong senador na sinasabi niya ito ay maliwanag na parang BIP itong nandito, yung very important project. Makikita mo, pati yung Department of Education, Department of Agriculture niya, no? DA, binawasan. 3.56 billion ko ang nabawas sa kanya. DSWD nabawasan ng 12 billion. Laki pa rin So pagka tinignan mo yung basic, yung mga agencies na nag-expend ng basic services, DSWD, DepEd, DA, DOTR, DSUD. Pati DSUD. Pati DSUD housing. Akala ko ba tayo 1 million per year na housing? Tinanggalan ba 580 million lang naman Pero walang nakikita ng report, ano? Pati calamity, tinanggalan. PhilHealth, nakita mo, nawala 74 billion. Ito yung sinasabi natin dyan na paano mo kaya kukumpunin yan? Hindi naman alam mo pagka ikaw ay doktor, cirujano ka, surgeon ka dyan. Pag meron kang inopera, di ba karaniwan meron kang binabalik Opo. Paano mo magagamot kung puro ka lang bawas? Kinakailangan meron ka na, di ba? Halimbawa, sira na yung atay mo, kaya may pinapalitan yun binabalik Jen. Totoo po. Ito parang... Yan, kaya gusto lang natin ipakita. Marami ngayon ang medyo kinakabahan at medyo nag-aalangan, may pag-aalinlangan. Kanina binabati natin ang ating mga kababayan na sana maging maganda yung bagong taon dyan. Pero dito sa forma nitong budget, doon pa lang sa mga basic services, medyo may problema dyan. Nako. Yan lang ang ating may kukomment dyan. Ayaw ko, meron din ata pinalabas ko ng BICAM na kung doon sa figura ay mas malaki talaga daw po ang DPWH, pero meron doon silang binabanggit doon sa additional salary differential for DPWH under Executive Order number 64. Ito daw po yung currently lodged under MPBF. Di ko alam kung ano po yung mga tawag nito. Pagkakinumpyutan niya, para mas malaki pa rin pala ang pondo daw po ng Department of Education, Kong.
Well, kung sa figura, sabi ko nga, ang nakikita natin, malaki, 1 trilyon. Hindi ko po alam kung paano nila paniniwanag yung mga bagay-bagay na yun ko. Kasi din pag sinabi mong education, hindi lang naman kasi yung mga bata per se ang pinag-uusapan natin. Paano yung mga teachers? Paano yung mga eskwela? Kasi lahat doon pati dapat doon sa component ng mga iba-ibang agency, kung halimbawa local government, yung pwedeng magpatayo ng mga silid-aralan. Kasi hindi naman pinag-uusapan dito Department of Education. Ang pinag-uusapan yung edukasyon per se. Edukasyon. Kaya yun ang bigyan mo ng mas malaking pagpapahalaga. Para sa ganon, lumitaw talaga yung adhikain ng saligang batas. Pag pinagpauna mo yung education, maaaring ang magiging outcome niyan, unang-una yung mga bata ay may hahanda mo sa kanilang kinabukasan, sa kanilang mga pagiging leaders. Yan naman ang magiging susunod na leaders ng bansa. Kailangan mong ihanda talaga na mabuti. Pag education, President Bacong, iba po yung budget ng CHED, iba yung budget ng TESDA. Di ba usually nga pag... Kasi sa TESDA, may kahalo ng livelihood yun, technical na yun. Pero yung sinasabi nating education, yung talagang basic na yung pag-aaral ng mga bata. Lalong-lalo na ngayon, nakita mo yung sumemplang yung kalidad Opo, yung naalala mo yung 3 international assessments na kamakailan lang ginawa, 3 taon na nakararaan. Ngunit, hindi mo makakalimutan yun sapagkat sa halos 79 na bansa ang nag-participate doon. Akala mo nasa pinakahuli naman tayo. 79 at 78 tayo ko. Doon pa naman doon sa mga pangunahing Reading comprehension, yes po. Isipin mo, paano matatanggapin yun? Nakakabasa siya dyan, pero hindi niya naiintindihan yung binabasa niya. Yung iba naman, hindi makabasa talaga. Totally, opo. Yung nakakabasa, hindi naman niya maintindihan dahil yung comprehension mahina. Opo. Ano gagawin mo ron? So, kailangan mo talagang hindi, palagay ko parang overhaul ang kailangan doon Di ba? Kaya yun nga challenge kayo kay Secretary Sani Angara po. Paano yung mga teachers? Alam mo, yung mga teachers, anong role na ilalaro, anong papel na gagampanan ng teacher? Siyempre, gusto mong maging magagaling yung mga bata, kailangan magaling yung mga teachers. Nelson? Kasi, tsaka pangunan pa pala Nelson, doon sa Binawas, andun pa pala sa computerization ko. Yung pala pangunan yung tinanggala, kaya himutok na himutok sa Secretary Sani Angara Yun pa naman daw ang isa sa pinakamalaking trust ng DepEd ngayon. Di ba? Kasi yung ilang bata ngayon dyan, hindi na angkop sa kanila yung luma na pamamaraan na magbubukas ka pa ng libro. Isang computer daw, katumbas ay 30 teacher. Di ba? Parang yun sa ratio po nila. Anyway, bago lang tayo pumalaot sa bagay na yan, pero tayo, ito sa suspeto ng budget, paano po ito? Kung hindi ho nagpatawag ng special na paano ito? Parang ang hirap remedyohan ko. Pag nakikita nyo po. Pag remedyo na nga lang, yung bito na lang. Kumbaga, babawasan na lang, pero walang marareinstate. Walang may babalik. Kasi nga, ang pagbabalik niyan ay Kongreso, merong akda niyan. Hindi po pwedeng ibalik ng Pangulo. Wala na sa kanyang kapangyarihan. So ano yung 12 billion na kinuha sa DepEd, hindi pwede sabi ng Pangulo, balik ko na yan. Hindi pala pwede. Wala na, naka-adjourn na yung Kongreso. Ang inaakala ba ng iba? Akin na yan. Ito, ibabalik rito. Kasi ako kung pagkakaintindi ko gano'n Hindi niya pwede gawin yun. Kasi enrolled bill na ito Ibibito niya yun sapagkat meron siyang kapangyarihan ibito. Tatanggalin niya to. Ayoko ito, kanya, ayoko ito. Pero para ito, ayoko, pero ibabalik ko rito. Ay, hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Kaya nga pinipilit sana natin para lang maibalik sana yung very crucial na tinanggal. Yung pinag-uusapan natin ng mga ilang araw. PhilHealth ito pangkalahatang siguro sa kalusugan ng bawat isang Pilipino. Ayan. Gayon 27 na ba ngayon, Di Lunes po at 30.
Eh di... Pwede naman kung tawagin na 30. O, Ganun ho? pagkatapos na ano lang naman yun, halimbawa, isang oras, balik ang ganito. O, sige. Formality lang, no? Kasi gusto ka, alam lang nila. Kailangan lang buksan nila. I-open. Pagkatapos, magkita-kita uli yung nasa, kung sino man yung nandun sa, ano na yun? Bike conference. Tanggalin natin, pero mauli. Di pagkatapos, isubmit uli. Yun na yun. Mga alas 4 ng hapon halimbawa, na ibalik sa Malacanang. Alas 5, di pipirma. Tapos na. Eh di sabi niya, yung akap, tanggalin niya. Naku, hindi, gawin ng 37, 36 billion. Mas malaki yung akap kasi sa 26 billion lang. So ang nakikita niyo dito kung bilang isang experienced congressman, live dito na lang, magbabawas. Pero yung pagbabalik, no choice na talaga yun. Wala siyang kapangyarihan para magbalik. Hindi niya sakop yun. Pero kung halimbawa, di ba nangyari na sa atin yan parang 3 buwan muna tayo na ang budget na ginamit ay yung, anong tawag yun? Yung parang reenacted in 3 months o kaya first month. Pagkatapos inihabol na lamang, it's a 4th month siguro kung ano man ang nangyari dyan ko. Pwede ba yung gano'n? Mahirap din yun dyan. Paano yung 3 buwan naman na reenacted? Hindi, yung plano mo ng 3 buwan, hindi mo pwedeng gawin ngayon. Kasi nga, nakatali ka dun sa budget ng nakaraan. Halimbawa, nire-require ipagawa itong ganito, 190 billion, halimbawa yan. Nakalagay doon 50 billion lang. Saan mo kukunin? 3 buwan pa yun. At saka naka-designate kung saan din yun. Hindi pwede. Kasi naalala ko dati, nung dating yung panahon ng Pangulong Duterte, parang nagkaroon tayo ng first quarter, reenacted Tapos inihabol na lamang ata ang sumunod na budget. Oo nga, pero pahirapan nga yun. Ganun. Di kung sabihin lang, kasi ang dami nyo namang mga unutilized budget. Pwede bang gamitin nyo muna sa... Pwede bang ganun ko? Magiging kaya, may mga technical malversation naman yun. Kasi ang bawat item na parang may pinaglagyan yan Hindi, kung mo nakalagay dyan, hindi mo pwedeng gamitin yan sa iba. Kasi nakalagay na dyan. Naka-appropriate na yan Yun ang mahigpit dyan. Ganun pala. Nako. Anyway, Kong, mamaya po sa ating pagbabalik, may paglilinaw pala tayo, Nelson at Kong, ukol dun po sa gagawing rally ng Iglesia ni Cristo sa January 13. Mamaya po sa pagbabalik ng ating palatuntunan sa Ganang Mamamayan. At eto na nga, Nelson at Kong, kasi sa social media, ay marami ang mga naglalabasan ngayon tungkol din po sa gagawing rally ng Iglesia ni Cristo sa January 13. Gaya po ng inyong narinig sapagkat ito, Kong at Nelson, ay alam, gaya din po ng inyong alam, sinerkular na po sa lahat ng mga kapilya, sa lahat ng pagsamba, dito pong Miyerkules at Huwebes. Una po, ang dapat na maliwanagan natin, ang atin pong rallying gaganapin ay para po sa kapayapaan, para po sa peace. Meron kasing lumabas sa social media na para bagang nakalagay INC rally, tapos nakalagay doon, against injustice. Wala po kaming ganon. Hindi po totoo yun. Wala pong ganong usapin ukol sa rally ng Iglesia ni Cristo. Dito po sa Metro Manila, ang narinig rin po sa sirkular, gaganapin po at magkikita-kita tayo dyan po sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. Liwasang Bonifacio sa Maynila. Meron kasing iba ko, mukhang nililigaw yung ating mga kapatid. Kaysa sa ganito, kaysa sa ganyan. Huwag po, magbatay po kayo doon sa narinig po yung sirkular. At pangalawa, dito po sa palatuntunan sa Ganang Mamamayan. Huwag po kasi kayong... saan kasi kayo nakikinig at saka nanonood. Ay, mga post na kung sino-sino. Minsan kasi nagpakilala, ako po Iglesia ni Cristo, ito po ang narinig ko. Ako pinakamabuti huwag na kayo makipagtalo doon. Kasi tayo mismo sa atin na magkakapatid, nagkakaintindihan tayo Salita at lingwahe pa lamang po natin, nagkakaintindihan na po tayo Huwag na rin kayo makipagtalo kasi kapag nakipagtalo pa po kayo, hahaba ang thread, kung sino-sino na sumasangkot ng usapan,
ang totoo, meron dyan na talaga, ang iba, binamali para magkaroon po ng maraming engagement. At kada engagement, alam nyo na, ang kapalit po nun ay pagkita ng may-ari ng account. Di ba, Nelson? Yun po siguro dapat ating tandaan. Mag-focus po kayo sa narinig po nyo sa circular at dito po sa palatuntunan sa ganang mamamayan. Ayan. Yung mga kapatid na iba ho, para bagang minsan, kino-question pa kami ni Nelson sana po maintindihan ninyo ibig natin sabihin. Kung pinahayag na sa mga pagtitipon, di alam na. Yun nga po kung ang biling nga sa gabi, gaya din po Baka namin yung alam. nagtatanong, hindi naman kapatid. Meron po kasi iba kung nagpapakilala sa social media, mahirap talagang isek kung totoo, hindi totoo Pag sinabi niya, ako po Iglesia ni Cristo, ganito po narinig ko. Pero minamali niya. Hindi iglesia yun. Yun na nga po kung tayo nagkakaintindihan tayo ng gano'n. Pagka po sinabi niya na INC siya, pero mali po yung kanyang binibigay na impormasyon, nagkukunwala na iglesia yun. Yun na nga po. Kasi malinaw na malinaw yung yung impormasyon na ibinigay. Yes po. Ang iba ka lang kasi ko, na hindi naman iglesia, akala, totoo tuloy yung sinabi ng ganong mga impormasyon na di umano ay nagpakilala sa iglesia. So inulit ko po dito po sa Metro Manila, kasi iba't ibang lugar, iba't iba pong rehiyon, meron po silang mga bante o point kung saan sila makikita-kita. Dito po sa Metro Manila, gaya po ng inyong narinig, Liwasang Bonifacio sa Maynila. Ang atin pong rally ay kapayapaan po ang layunin. Hindi po sa kung ano pa man. Inuulit natin. Yan po yung paglilinaw na dapat po ninyong matandaan. Sa hindi kilos protesta. Wala tayong pinoprotesta. Wala po. Kasi iba, pinapakahulugan ko na rally, kilos protesta. Hindi po, ang rally ko hindi isang ulo ng kilos protesta. Wala ko kami kinikilos protesta dito. Pagkilos lang. Wala na yung protesta. Ito yung isang pagkilos. Yan. Di ba? Para sa kapayapaan. Para sa kapayapaan. Ayun. Opo. Hindi rin po, pinaglabas din ata ng July, parang January 14. Iniiba rin yung pecha ko May mga nagtatanong, ano pa talaga? Nag-iba pa pecha? Hindi po. January 13 po. Kung may tanong kayo, kasi kayo magtanong sa social media, pinakamabuti po, bilang mga kapatid, tanongin niyo po yung mga nangangasiwa sa inyo, yung mga lokal. Alam niyo naman po yan, ibig ganun sabihin, para hindi po kayo maligaw. Para hindi po kayo maligaw. At kung saan-saan po kayo kumukuha ng impormasyon. Ang impormasyon po, dito sa palatuntunan sa Net25 at syempre po doon din sa ating mga pagsamba gaya po ng inyong narinig Miyerkules at Huwebes sa mga circular po ng inyong napakinggan. Sana malinaw yan to sa ating mga kababayan. Puntahan po natin ang usapin sapagkat sa susunod na taon bago na po ang presidente ng Amerika at bago yata matapos ang taong ito ay manunumpa na ba niya, ang mga miyembro ng Senado at saka ng lower house ng Senado ng Amerika at by January, tama ba, 20 ay manunumpa naman si President Donald Trump Alam ko, January 20 ang pagpapalitan nila. Yes, tama po, tama. January 20. Ano ba ang importansya nito para sa ating mga Pilipino sa pagbabalik po ni Trump sa White House? Hindi, siyempre, ang Pilipinas din ay tumitingin dun sa yung magiging aksyon ni President Donald Trump kapag siya na ang na-install na presidente, mapuproklama na siya, di ba? Magsusumpa na siya sa January 20. Pangkaraniwan naman, yung mga polisiya na kanyang itinataguyod, yun lamang ang tinitingnan natin no? Sa nakaraan kasi dyan, alam mo naman yung kanyang policy sa outsourcing ng mga trabaho. Opo. Sabi niya, wala nang outsourcing. Ang gusto ko kanya puro Amerikano na lang ang makikinabang. So, paano ngayon yung mga
Paano yung mga IT, BPO Industry po sektor yun. natin? Halimbawa, dito sa ating bansa dyan, alam ko, mga kulang-kulang sa 2 milyon ang Totoo po. nakikinabang sa BPO outsourcing. Opo. Ngayon, kung halimbawa, paingtingin niya yung kanyang polisiya na itigil lahat ang outsourcing. Nako. Aba, mula sa mga BPO sector natin dyan, ang bansa natin ay nakikilabang ng halos $30 billion per year. Ganun so, yan po, 30 billion. So, yun ang maaring mawala sa atin. Kung sakasakali ay talagang yan ang kanyang gagawin ng Sakto para ni President Trump yung kanyang gagawin. Magiging ano siya dyan. Hindi na negotiable yan. Hindi pwedeng i-negotiate. Gusto ko talaga kanya manatiling dito na lang nang gagaling lahat para makinabang mga kababayan na rin natin, puro Amerikano. So, yan ang isa sa mga tinitingnan siyempre ng ating mga policy makers. Diyan mo makikita kung paano gagamitin yung diplomasya na medyo yung art of diplomacy, parang hindi naman masaktan yung ating bansa kapag yung mga polisiya na ay kanila ng sinasakatuparan. Meron pa dyan yung mga taripa. Yung mga taxes, tarif. Kasi ang alam ko, sa policy niya nung nakaraan, nag-i-impose siya ng taripa na 10 to 20% tarif sa mga ini-import, nag-i-import ng ng mga kalakal, no? Na nanggagaling doon sa mga bansa na kung saan ay meron silang trade deficit. Para nakocompensate yung kanilang kakulangan, di ba? Opo. So, medyo pagka ganun na nangyari, magiging mahal yung benta ng ating mga produkto. Alam naman tayo sa textile at saka sa garment at saka yung ating mga coconut oil dyan, ano? So, pagka napamahal yan, baka mamaya, kukunti na yung mga raw materials yung bibili sa atin, yung mga ganyan. Yan ang mga tinitingnan ng mga negative impact ng mga polisiya na itataguyod ni Donald Trump kung sakasakaling hindi magbabago yung trajectory ng kanyang pamamalakad. So, pero papasok dyan yung mga magagaling sa natin. Yung mga trade diplomats natin, dyan mo makikita kung magagaling talaga yan. Mga economic managers ng administrasyon ko, dapat ngayon pala meron sila paghahanda dyan. Agad-tapos dyan, meron pang, alam mo, very strict ko yan sa immigration policy. Isa pa yan, Nakita mo nung unang umupo yan, nag-construct ng mataas na pader sa pagitan ng bansa niya at Mexico, di ba? Ganyan ka, ganyan ka katindi rin yan. O sa mga kapatid, paano ngayon yung mga, alam mo, meron tayong mga undocumented na immigrants. Ang dami po dyan sa Amerika, Close to 400,000 yata. Nelson, sa avatar mo, magiging mo yan. Paano ngayon yan, halimbawa, may pamilya na rin yung mga mga Pilipino ron. Automatic ngayon na baka pati yung kanilang pagiging US citizen, mapeperwisyon dyan kapag ipinilit niya na wala na yan, pauwiin lahat yan, deport lahat yan mga yan. Naku po, disgrasya. Di ba? Plano pa naman namin mag-migrate kami sa US. Ganyan mo yung pag-English mo dyan para baka sakaling mapaindak mo yung mga kakausapin, mapaindak o masindak mo silang lahat. Hindi po, ang plano lang namin, Hawaii para Ilocano po. Hindi, ganito ang gawin mo lang. Para madali kayo sa Guam na lang kayo pumunta. Ayun na nga po, Guam pala tama, Guam. USA din yun. Mas mabilis pa yun. Mas mabilis. Oo. 3 hours lang ata po, nasa Guam na eh. Pero sa 3 and a half. 3 hours, kita nyo na. Tsaka mga Pilipino mga nandun eh. Okay, sa Northern Marianas Island. Ang pangalan mo akala ko yun, Saipan pala yun. Saipan mo pala yun. Ganun mo ba? Official name niya, Northern Marianas Island. Marianas Island, ganyan. Kung yung tungkol dito sa... Kasi di ba si Trump ay medyo okay sa China? Ang alam ko, inimbitahan pa ata yung Chinese president sa yung mga Amerika, di ba? Pati nga yung North Korea, di ba? Paano yung mga ginawa ni President Biden na
katulad dito, may EDCA sites. Tapos Malay mo, kasi yan, ayaw niyo yung mga ganyan eh. Kasi yung mga ganyan, nakakapaggastos lang sa ating ano yan, sa ating defense portfolio kanya. Sinisisi mo, pati tigilin ko yung away ng Hamas na yan at saka ng Israel, kinakailangan, tapusin na yan. Kasi sa kanya, ganito, ganyan, ano? Pati yung Ukraine, Russia. Kakausapin ko kanya si, anong pangalan ng presidente ng Ukraine? Si Volodymyr Zelensky at si Vladimir Putin. Zelensky, halika rito. Yung dalawa rito, kundi pag-uuntogin ko yun. Wala na akong ano. Hindi na kami gagasta na kahit na pinakamalaki kami ng ekonomiya, nahihirapan na rin kami. So yung mga patakaran na dyan, pwede niyang ipilit yan. Yan titingnan natin mabuti kung yan ay magkakaroon ng negative or positive impact sa atin. Lalo na tayo, kasi sabi ko nga sa'yo, napakaliit natin ang ekonomiya natin. Kanita binabanggit natin, yung ekonomiya natin, 1.8% lang ng economy ng Amerika. Kaya sinasabi nila, pagka bumahin ng Amerika, sabi niya, nilalagnat na lahat ng Pilipino. Ito naman yan, Kong. Di ba? Ganun katindi ang epekto nila. Di ba? Sa ngayon pa naman, ewan ko, kung binabasa niyo yung diaryo kaninang umaga, napansin ko, sinasabi yata ng IMF din, parang 36% ng mga empleyado ng employment natin, masasaktan yata. Dahil nga sa artificial intelligence. Sa AI. So, isip-isip, ang laki yata ng 36% din. trabaho. Pagkatapos, yun nga ang immigration policy niya, paiintingin niya. Bako. Yan ang titingnan mong mga, yan ang mga titingnan ng ating mga leaders dapat yan. Hindi, dapat ngayon pala, napaghahandaan na pala yan, Kong. Sinasabi natin ito, kaya kinakailangan nakahanda ka talaga. Unang, yung palang nung makita mo palang nanalo si Donald Trump. Ay, dapat oo. Kailangan medyo meron ng mga, may mga ano na. May mga paghahandaan na dapat. Paghahanda na, kausapin mo kasi ganito, at pag-usapan natin si ganyan, napuntahan natin ang ganito, ganyan. Para sa ganun, nakahanda tayo sa lahat ng magiging desisyon ng susunod na presidente ng Amerika. Si Trump pa naman kaklose na si Elon Musk. Kaya lahat ng mga bagong technology na papakinabangan ng gobyerno, ipapagamit. Kaya pala yung mga technology ni Elon Musk, talagang panay-panay ang kampanya kayo, Donald Trump dati. Kaya yung AI, sigurado magpa-flourish yan sa 2025. Dahil may support ng government. Sisipin mo yung kanyang ekonomiya dyan, $27.4 trillion. Dollars pa. Trillion. Ang import niya ay $3.17 trillion. Kaya malaki yung kanyang papel na ginagampanan sa daigdig. At siya ang export niya is $2 trillion. At siya ang pinakamalaking source ng foreign direct investment at $400 billion. Maganda rin siyang kaibigan. Kaya lang, titingnan mo yung polisiya niya. Kung paano, halimbawa, ang titingnan mo na dyan, yung pang-militar. Kasi ayaw niya na talaga yung gumagasta. So, maaaring titingnan niya, yung mga inilatag ng mga EDCA sites na yan, ano na yan, Tigil na yan. itigil na yan na Uwi na. na-drain lang yung ating military spending dyan. Marami tayong pera pero hindi sa ganyang paraan kung gustong gamitin yan. Makipagkaibigan na lang kayo para wala tayong kaaway. Di ba? Pero nagkaroon tayo ng 4 na taong karanasan kay President Donald Trump po, ang mga Pilipino. Well, mukhang iba lang nun kasi ang presidente nun si Pangulong Duterte. Kasi alam mo yung mga pinuno ng bansa din. May kanya-kanyang ano din yan. Siyempre kung kaibigan mo, iba yung kaibigan. Para kayo nga diba sa mga negosyante. Iba yung magkakaalyado, iba yung medyo... Circle of friends niya, Iba yung talagang kakilala mo. Kung ba nagkaroon ka ng problema, magte-text lang sa'yo. Pare, pwede mo ba kung pairamin ng 2 barko mo muna, medyo na ano yung ganito. Mga ganyan, boss, yung aking, hindi dumating yung aking langis Pwede bang yung isang ano mo, ipakiram mo muna sa akin, babayaran kita next week. Iba yung meron kang kaibigan. Totoo. Maski sa mga leaders,
lalo na sa ASEAN, iba yung ginagalang ka rin. Di ba? Merong leverage yung si Jen Subarjaga. Matindi yan. Kaibiganan natin. Barkada natin yan. Dapat barkadahin na natin yan. Si Nelson, pabayaan mo na yung kanya. Hindi masyado, wala tayong makukuha dyan kasi wala naman siyang ano. Wala siyang Wala sa atin. Si kung sabay, my friend Duterte, di ba? Parehas sila ng mga polisiya dati pa. Kaya iba rin yung may tinitingala ka, tsaka may kaibigan ka. Malaking bagay din yan. Yung diplomacy kasi dyan. Nasaan ba ang pinanggagalingan dyan kundi yung tinitingala ka rin bilang isang leader ng isang bansa? Mukhang magkakaganon nga. No? Kasi, ayaw ko lamang. Kasi ang Amerika ko, alam nyo naman, kahit pa paano, meron din kamay sa politika ng Pilipinas yan. Di ba? Mag-iiba ba ang trust nila sa kasalukuyan? O baka naman alam niyo naman tayo, ang mga Pilipino ko may little brother di ba? Little brother ng mga Amerikano. Ayoko yung taguring little brother. Ang ganun ba? Parang akala ko Meron bang malaki, may maliit ba dyan? Hindi. Hindi ko, may Sa harap ng komunidad ng bansa, pare-pareho tayo. Hindi little brother. We are brothers. Ganun. Wala na yung sabi mo little brown brother. Sabi pa eh. Hindi, sa iba kasi, iba yung pagturing sa pagka parang bunso ang turing ko special yun Lagi may Di ba? Alagaan mo yung mga Pilipino, yung mga bunsong kapatid natin. Nagtatantrums yung kapatid mo. Hindi, ayoko yung ganong mga taguri. Gusto ko yung pare-pareho ang tingin. Magkakaiba tayo, pero pagdating sa pagtingin at sa pagre-respeto, yung respeto parehas. Isang bansa. Baka naman depende din sa leader ko. Tinitingnan din siyempre leader ng bansa. Nakakatuloy yung leader ng bansa. Bakit naman hindi? Sabi ko nga sa'yo, sa ASEAN, so siyempre mas malapit tayo sa ASEAN, medyo may napakikiusap ka. Kaysa doon sa masyadong malayo yung halimbawa, kung si Nelson ang presidente ng Pilipinas, natural lamang na mapalapit siya sa mga leader ng ASEAN. Dahil sa puro summit dito, magkakaliado. Samantalang minsan mo lang nakita yung presidente ng Burundi. Ako po, layo. Di kayo magkaintindihan sa mag-iba kami ka. Yung mag-aalangan ka, pero yung magkakalapit kayo, yung yan ang gusto ko yung kinakailangan yung mga leaders natin dyan. Lalong-lalo na bagong taon yan. Kailangan nakahanda kayong humarap sa lahat ng pagsubok na harapin ng bansa mo. Pero dapat pala, nung pagpanalo pa lamang ni Trump, gumawa na kaagad ng hakbang ang mga opisyalis ng ating bansa po. Kasi alam naman nila di ba? Kaya naman nilang usisain yung mga naging policy niya. Kung yung kaya magbabago o hindi. Pwede ka naman. Ang dami mo namang mga magagamit na anong ginagawa ng ambassador mo sa Amerika. Kung hindi siya gumalaw, pakitanong mo nga yung ganito. Pakitanong mo nga yung nangyari sa ganyan. Para ngayon, meron ka ngayong nakikitang mga kaparaanan na-anticipate mo yung magiging forma, yung final form ng kanyang policy na magkakaroon ng impact, negative man o positive, sa iyong bansa. Lalo pa nga ako, mayroon tayong 4 na taong karanasan kay Trump. Kumbaga, alam na natin ang kanyang estilo. Basa mo diba? Medyo basa na natin. Meron ng mga history. Di ba nagkaroon ng APEC dito? Yan po. Siya pumunta pa si President Trump sa Pilipinas. Nakamayan ko po yun sapagkat nandun dito sa... Takin nyo nga pala, papaselfie sana ako. Ang bilis niya Ay, nako. Anyway, saglit lamang po, magbabalik pa po ang Sa Ganang Mamamayan. Kung ituloy ko lang, mukhang masarap na pag-usapan itong sitwasyon sa Amerika. So, kapag ganyan po talagang maninindigan si President Trump, ang laki ng epekto sa Pilipino, sa mamamayan, sa ekonomiya, etc. etc. So dapat pala, ngayon pa lamang, matukoy na natin ano ang pwedeng maging strength ng Pilipino, ng bansang Pilipinas, para wag naman tayo lagi nakaasa sa Amerika, Kong.
Di ba? Ay, magsimula tayo sa sarili natin din. Walang mauuna doon. Kasi alam mo naman na for the longest time, sabi nga nila, yung mahina sa atin, yung manufacturing sector natin. Masyadong bumaba ang productivity natin sapagkat yun ang nababypass. Halimbawa, yung mga magsasaka natin din, ano? Dahil nga bagsak ang ating agriculture, ano? Makakapagtrabaho siya, pupunta sa service sector. Kasi yun lang ang kailangan niya. Siguro janitor lang siya siguro doon kasi wala naman siyang natapos yung anak niya. Halimbawa. Pero kung napag-aral niya, engineer yung anak niya, makapunta sa manufacturing yun. Diba? Doon siya makakapag-employ. Kaya kailangan natin palakasin yung manufacturing kasi kung hindi naman malakas yun, paano siya mag-generate ng trabaho? Dapat talaga iikot yung manufacturing sector natin sapagkat yun sa matagal na panahon, napabayaan yan. Di ba? Ang dami naman po pwedeng gawin. Yung mga sinasabi natin, mga growth drivers natin yan. No? Kailangan lang yung tulungan yung mga growth drivers natin. Yung agriculture na natiling natutulog yan. Yan ang sektor na napag-iwanan. Hindi ko nga maintindihan. Sa ibang bansa din, kaya nga kinukwento mo kanina, nyug na nyug lang eh. Sa Thailand, meron nang patubig. May patubig ko. Tayo palay pa lang, hindi nga kulang-kulang ang patubig eh. Sila, pati nyug, pinapatubigan na. Hindi ba? So makikita mo dyan yung layo na ng ano natin eh. Tingnan mo na lang yung post-harvest facilities, wala tayo. Isa pa yan, ako. Nagiging problema sa mga magsasaka natin. Ang daming nawawala. Ano? Wala silang mapaglagyan ng kanilang hindi kagaya yung nakasulat sa Biblia din. Ako kanya ay gagawa ng maraming at doon ko ilalagay. Nagkamali rin siya. Sa aking kamalig, papagawa pa niya ako ng bago. Dito, wala na nga tayong kamalig eh. Yung isa yun, puro kamalig naman ang ginawa. Bumakala niya, doon naman nakasalig yung kanyang ginabukasan. Mali din naman yun eh. Mali din siya dun. Nagsaya na lang siya. Pero dito sa pinag-uusapan natin, yun ang pasilidad ng Malasil eh. Yung warehouse. Common warehouses halimbawa. Para sa ganun, yung kanilang mga inaan, hindi naman kung saan napupunta. Nalilimit natin yung post-production losses, halimbawa. Wala kang cold storage. Tingnan mo na lang yung mga isda galing ng Bicol dyan. Dadalhin niya yung kanyang isda sa Laguna. Diba? Malayo-layo yung biyahe. Isipin mo, banyera ang dala-dala niya, pero bumili lang siya ng yelo. Ganun kalunus-lunus ang kalagayan. Wala man lang siyang isang truck na talagang refrigerated truck. Refrigerated na nakikita mo po. O hindi ba? At sa tricycle, refrigerated. Jeep na nakaano yung banyera. Ngayon, napakarami pa naman checkpoint. Sa isang checkpoint, sasabihin nung 1 kilo nga dyan. wala ba kayong pampaksi dyan? Pagdating sa Laguna, yung 10 banyera din, 3 banyera na lang natin. Malaki pa yung nabawas. So, luging-luging. Yung mga ganitong pasilidad ang kailangan natin. Meron naman tinatawag na shared service facilities ang DTI din. At saka yung sinusulong nila na yung poverty reduction, yung present yun project yun ng DTI. Batas na lang ang kailangan din para mapasulong yan. Ito yung tinatawag na social entrepreneurship. Maliliit, ngunit mga credible na maliliit na organisasyon na talagang kapag pinagsama-sama mo, mapapalaki yung ating ekonomiya din. Ito yung mga dapat tinutulong. Ito yung MSMEs. SMEs kung tawagin yung mga yan. Diyan nakasalalay dapat yung talagang sarili natin. Nandun yung pagkakaisa din. Kasi 90% yung simulan talaga ng pagsulong ng bansa, nandun sa pagkakaisa. Kung ngayon yung isusulong natin sa January 13, nasa pagkakaisa din. Di ba? Para sa pagkakaisa sa kapayapaan. Yun ang yun ang pinakapunto natin dyan.
Paano ka magkakaroon ng kapayapaan? Wala kang pagkakaisa. Sabihin mo nga sa Baka akin, naman siguro talagang hindi. Para magkaroon ng kapayapaan yan ko. pagkakaisa sa kapayapaan, yan ang ating sinesentro dyan. Wala nang nangunguna dyan. Talata por talata dyan. Ito, alam mo nga, batar mo eh. Kahit kanya isang kaharian, isang bayan o tahanan, hindi mananatili at hindi masisira pag wala kang pagkakaisa. O sinong kukontra doon? Pwede bang kontrahin yun? Wala. Wala po. Subok-subukan yung kumontra. Magrarally ako dyan kahit ako mag-isa. Pero yung alam nyo ko nga, aywan ko, itong sa agrikultura, marami na, gaya ngayon, na-expect natin ba Secretary Chu Laurel, ito, sabi ni Secretary Chu Laurel, minumungkahi po niya sa Department of Finance, partikular na po sa Bureau of Internal Revenue, i-audit daw po yung mga financial records ng mga rice trader. Mukhang ito na lamang yata ang napopokus nila ngayon. Pero again, ito po yung mga short term. Dapat yung mga long term solution siguro ko ang talagang ipinaplano natin. Kaya nga nagkakaganon lang dahil nga sa hindi planchado yung mekanismo dyan. Kaya nga may lumilitaw na ganyan. Pero kung halimbawa, yung mga farmers mo, self-sufficient halimbawa, yung production nila ay kumikita sila, mawawala yung mga traders na yun din. Kaya lang naman sila, kumbaga, nagiging tawag doon? Hawak sa leeg na lang ng traders. Ang kumikita yung mga traders. Pero magsisimula tayo dapat sa agriculture, Nelson. Ilan ang probinsya ng ating bansa, Nelson? Halos 80 na yun to. Palagay mo, 85. 82, 85. Pumili ka lang ng 10 hanggang 15 probinsya na pwede mong pagtamnan ng palay. Tukuin naman yan ko, alam na alaw to. At kung saan pwedeng itanim yung staple food natin, yung rice at saka yung mais, di ba? Yung mais sa tao at saka sa hayop. Yung rice sa tao lahat yan, di ba? Ngayon, yung high value crops, ngayon, alimbawa, 15 na probinsya? na probinsya. Tukoy mo na, Ang ibig sabihin, cluster in farming mo. Hindi yung... Wala eh. Kanya-kanya. yung kanya-kanya. Wala yun. Wala kalat-kalat yun. Pati yung gastos mo sa irrigation, kalat-kalat. Samantalang kung clusterized, nakapokus, nandyan lahat ang lahat ang gagamitin mo sa irrigation, lahat nakatutok lahat dyan. Ang pagkain ng mga mamamayan mo ay siguradong sufficiente talaga. sufficiente at sigurado. So yung mga import na yan, mawawala yung trader yan. Sa mo sa gusto, mawawala yung trader. Kesa naman sa ipa-audit mo pa yung mga trader na yan. Ako gusto kong mamamatay sila natural death. Mawawala sila kasi naka-cluster ng ganyan. Parang walang iniwan sa isang corporate farming ngayon. Yung mga magsasaka mo, itatrato mo sila hindi magsasaka kung hindi mga kawani na may-ari. Yun yung social enterprise eh. Doon nakabase yung self-reliance para lumakas ang ekonomiya ng bansa. Hindi yung palagi tayong nakadepende sa malalaking bansa. Kasi pagka ganun to, walang kikitain yung mga pisalis ng bayan natin. Kasi pagka local production, walang kita eh. Pagka importasyon ko, marakikita nila eh. No, kaya pati sila papatayin natin din. Yun naman ang gusto natin mangyayari. Kasi yung corruption dito sa bansang ito, abot leeg mo eh. Di ba? Isip-isipin mo kung ito yung sinasabi mo. Isang kasama namin sa Congress bumili ng mamahaling sasakyan, 2 pa. 260 million, ganun ka. Talagang wala nang, hindi na niya malaman kung saan dadali ng pera. Pagka gano'n, nakakita ka ba ng, kung totoo yung sinasabi mo. Kung totoo nga po yung bali-balita ko, baka sabi nyo, ingit lang kayong tatlo, hindi nyo kayo bumili ng Bugatti si Ron. Talaga may ingit tayo. Kasi isipin mo naman, hindi na malaman kung saan dadali ng pera. Samantalang tayo, may konti tayong pera, nakatutulong tayo sa iba. Ito kami niya sila, hindi hikawas pa. Nakita mo kayong dalawa lang, hindi ko kaya-kayang payamanin. Hindi ba? Opo. Pero kung ako naman umaasa at palatuntunan po ito, talaga namang ako at
kahit noon pa man, ako naniniwala ang susi talaga ng pag-unlad natin, ang agrikultura. Huwag na siguro tayo ng luminis doon kung mag-focus talaga tayo sa punto. Kasi ito talaga, Mayaman nga yung lupa natin eh. Kung hindi natin gagamitin, sayang naman. Ang Singapore, kaya wala siyang agriculture. Walang lupa. Kukunti yung lupa niya eh. Sa kayo yun. Nagagamit niya sa ibang paraan, ngunit sufficiente yung pagkain niya. Actually, hindi lamang food sufficiency yan sa kanya eh. Opo. Food security yan sa kanya. Mas mataas na level Opo. ng seguridad kung pag-uusapan ay pagkain. Sa atin kasi, pag sinabi mong self-sufficiency, yung production natin mas marami doon sa consumption. Opo. Kaya sufficient. At sa kanila, higit pa doon. Secure pa, o secure. Kapag sinabi mong security, food security, pwede niyang kainin ang isang bagay sa oras na gusto niya. Kahit anong oras, kaya niyang kunin. Tayo, kaya mong kumain. Alam mo, meron kang pagkain eh. Pero hindi yun ang gusto mong kainin. Ang gusto mo sanang kainin, dito galing. At saka yung nutrients na ganito. Hindi, tayo hindi. May makakain ka. Pero yung pagkain mo, kung pag-uusapan yung vitamina at saka yung nutrients, hindi mo mapipili. Pero kaya mong kumain kasi sufficiente ka. Pero sa secured siya. Sa lahat ng anggulo ng kanyang pagkain. Sa kabila lang siya, wala Kaya nang paano marami panaman. siyang pera eh? Ayun na, kala po. Isipin mo wala siyang pinagtatamnan. Pero siyang pinakamaraming pagkain na gulay. Kahit anong oras na iluto niya, nandun. Mo sufficiente. Marami siyang pera eh. Tayo, wala nang pera. Wala nang pagkain. Ba't parang lungkot kayong dalawa? Bigla kami naawa sa aming mga sarili ko. Kayo maawa sa sarili natin. Yan ang hindi pwedeng mangyari. Dapat nating ilaban nyo sa atin. Bagay. Oo. Kaya lang pakapiliin ninyo. Yung mga taong iboboto ninyo. Talaga ho namang ganun ang nangyayari sa mga araw na ito. Opo. Ganun pa man kong, para po sa kaunting hanap buhay namin ni Nelson, baka pwede na yung pakibati nyo na ito kung kami Nahirati naman sila sa ganun. Sino yan? Ito po, ayan. Greetings na po, pakibati. Nakatagilid ako. Tapat nyo na naman yung mga Tapat mo naman eh. Happy viewing kina Tita Mids at Melencio Salinas ng Binyan, Santa Rosa, Laguna. Yan. Oh, yan. Nakaisa na ako. Opo. May bayad ba ito? Meron pa. Dagdaghanap po. Happy birthday to Dayan Angeles ng Santa Cruz. Nalagpasan niyo po yung sa Gisette. Yung Gisette ko. Nalagpasan niyo. Ayan yung isang tao. Happy birthday to Joy Gisette. Opo. Ayan. Gisete. Gisette o Gisette? Gisete po yun. Gisette, Pilipino. Ayun, happy birthday kay Fimor Tiosen Amor. Ay, taga niya. ng Wellington, New Zealand. Baka Fimor yun eh. Anak ni Kanik, chosen mo yun. Yung ating Yes po. yung ating Makata. Opo. Makata sa English mo yun. Poet. Happy birthday kay Ian Denver Kabantak. Yan. Happy birthday kay Marco Agulay. Birthday yan, ha? Happy viewing to Gracie de Guzman. Ayan. Si Gracious ngayon, de Guzman ang gusto ng pangalan na yun, ha? Gracie, eh? Oo. Kanina, gulay yung pinag-usapan. Meron ding agulay pala, eh. Ito yung mga diriwang na kanilang kaarawan. Sana naman itong araw na ito, masarap ang kanilang handa. Kung ano, ha? Siyempre naman kahit paano naman talagang Pinaghandaan nila yun. Pinaghahanda naman. Opo. Ano? Okay na ba tayo? Meron pa? Ilang minuto pa? Meron pa raw. May magbe-break ba tayo? Oo. Tuloy pa. Extra na. 10 minutes pa yun. Baka sabihin na under time tayo. Mag-under time tayo, wag. Hindi tayo productive pag ganyan. Yun ang nga po, Kong. Di ba? Ang isa sa mga issue na pinag-uusapan yun, sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Kong, ito, inaasahan daw po ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mananatili naman talaga at kontrolado daw po at nasa loob ng itinakdang range ngayong Disyembre ang atin pong inflation. Yun yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Mukhang sabi nila, huwag kayong matakot, huwag kayong mangamba. Kontrolado natin ang inflation. Depresya kasi maglalagay sila ng range eh. Opo. Dapat talaga pababain mo yung presyo, hindi yung sa range. Halimbawa, kung tumama tayo sa range na 3.8 to 4.2. Kung talagang dapat na ibaba mo yan dahil nahihirapan ng mga tao,
gawin mo 2.8 ang inflation. Hindi yung dahil lang sa range na nasa patakaran naman nila yan kung gusto nilang gawin yan. Ang sabi nila ko ito, titigil daw pong inflation sa 2.3 hanggang 3.1% ngayong buwan, mula daw po sa 2.5% noong Nobyembre. Higit daw po itong mababa sa naitalang inflation na 3.9% noon daw pong Disyembre na nakalipas sa taon. At inaanunsyo po ng BSP na pananatilihin po nito ang kasalukuyang inflation rate na 2% hanggang 4% hanggang sa katapusan daw po ng 2028. Abay, hari nawa, magkatotoo ko. Teka muna, paghiwalay natin, dalawang klase yung inflation. Yung sinasabi natin, yung headline inflation. Dito nanggagaling yung pinanggagalingan ng pagkain at saka ng petrolyo. Ito yung mahirap eh. Opo. 2.8 to 3.1 ito? 2.3 hanggang 3.1%. Hindi, yung sa banner, ito yung headline inflation na sinasabi ko. Kailangan ihiwalay mo yung pagkain at saka petrolyo, magkadikit yan eh. Ayun, Baka yan eh, 5 to 6% yan. Kasi dyan nahihirapan ng tao eh. Kapag pinagsama-sama mo yan, ito yung isang uri ng inflation, core inflation naman yun. Yan ang madaling ibaba. Ayun. Pero kapag iniwalay mo yung pagkain at saka yung petrolyo, doon na medyo mahirap. Tawagin mo yung Central Bank Governor kapag nasagot niya yan. Oo nga. Kailangan yung pagkain po ang pinag-uusapan sapagkat nandyan po na nanggagaling po ang talagang ikinagigipit ng mga tao, ng mga Pilipino. Dako. Pagkapagkain naging 1.8 na lang. Hindi ang saya ni Nelson. Paano tayo sasaya nito ko? Kasi alam niyo ba, ang atin daw palang budget deficit ngayon hong Nobyembre ay umabot daw po ng 213 billion pesos. Ano ha? Paliwanag po ng Bureau of Treasury, nasa 213 billion pesos ang kabuang halaga daw po ng budget deficit na higit daw pong doble na naitala noong nakaraang taon na nasa 93.3 billion pesos. 0.6% naman ang total revenue collection ng bansa nito pong nakalipas na buwan lamang. Totoo yun yan. Kasi yung projected na nila na naglalaro na tayo sa 15.7 trillion yung ating outstanding debt. Na kapag yun ay napatibayan din at palagay kong papunta na tayo kung hindi man nandun na tayo. Yung debt at to GDP ratio din ay magiging 60.4%. Pagka gano'n na nangyari, unmanageable na. Mabigat na yun. Mabigat ka po yung umabot tayo sa gano'n. Mabigat na yun kasi dapat panatilihin mo yung ratio na yun eh. Hindi ka dapat lumampas doon sa 60%. Pagka lumampas ka doon, bibigat na yun. Mabigat ang dalahin ng buhay ng ekonomiya mo yun. Yun ang ratio eh. Andun yung manageable ratio eh. Doon palagi nag-uusap ang ating economic manager. At dinagdag pa po nila po at Nelson, mga kababayan, 27% daw po itinaas ng government spending. Katumbas daw po ito ng 551.3 billion pesos noon daw pong November. So, ano naman anong significance nun? Gumasta ka. Ano nangyari naman pakinabang? Ang pangunahing pinaggabitan dito ko, yung pondo ay maraming infrastructure projects, social protection, at education-related programs. Yun po ang sinasabi nila ko. Sa papel. Sa totoo. Hindi nga. Tanongin mo nga kung may kahulugan yan. Marami daw ginugulan na. Nandun nga yung spending. Pero nga, kapag alam mo naman ang construction, inflationary din yan din. Ang sinasabi natin dito, katapos-tapusan, yung pangunahing pangangailangan ng isang ordinaryong Pilipino, ipit na eh. Mataas ang bilihin din. Sakal na hubad. Ito yung dapat na bigyan ng focus. Hindi yung paikot-ikutin sa halimbawa sa ganito, sa magitan ng ilang pananalita at ilalamp sa isang sinasabi na ito ay kayang ginawa natin. Hindi naman ma-appreciate nga ng tao din.
Kaya talaga sa panahon ito, kung napakahalaga na meron tayong kapayapaan ko, no? Yung kapayapaan, kapag kayo ito'y umiral sa ating bansa, kasunod na po nun yung pagpasok ng napakaraming negosyo. Yung magkaisa tayo sa kapayapaan kasi yan lamang talaga ang magiging susi para umunlad ang bansa at sama-sama nating bakahin yung mga problema na nakabalang sa ating kinabukasan. Kaya nga magrarally ako dyan Oo, sasama natin ito. Sasama natin para ang rally natin Kapag sinabi nila na ang pagkakaisa para sa kapayapaan ay mali. Hindi ko malaman kung anong klaseng utak naman yung... Ito, sa pagtaya natin, kung pera ang pinag-uusapan, ang lahat pala ito, ang susi pala ito magkaroon lang tayo ng kapayapaan kong at ang Bentahan na. Saan ka pupunta sa isang walang kapayapaan? Walang kapayapaan, walang pagkakaisa yun. Kasi walang kapayapaan, away-away yun. Tama? So yung kapayapaan at pagkakaisa, magpinsang buo ito dyan. Ah, Hindi ba? Hindi mo pwedeng paghiwalayin itong dalawang ito. yan.